Ay, may kang kayo. Papa kay karon pa. Thank you, my friend. Ang gwapo naman yung Ano yan? Magdo-drone? Kawan naman ka. Ako ka, diyan mo ka talak lang kuan bi. Gusto ko itong yellow. Mga niya sila diri. Nandito na po sila in daily guys. Ano siya mag-start? Na. Sa akin giniling ate. Ay. Kayo pala nila ano, maha magkasama. Ano kang kamigin ka? How true, how true. Okay na. Magkamigin na may. Isa lang hindi nila say basta mo na yung kuan. Giniling sa akin. Marbilla. Yan ang mga ulam ngayon. Giniling, dinuguan, chapsuy, at paklay. Diana balik ka na dire. Tingnan mo man ang kulay ng cord. Gisuot na pang cortina. Paklay. Kailan kayo Wala na diyan magkaon ni picture. kailan kayo magstay sa ano? Gutom Kailan kayo? kang kuan. Sa dito? Para ba tayo Oo, electric sa fan? rin. Ay ano pa 2 days man daw ilang ano? Bago yung event. Natin saksakan dire. Naa, yan o. 2 days. I-try na ko I mean, kanila. Kani. Anong ulam? Dito na. Ewan ko tulala sila. Hindi, pwede mo sa dire. Libot ka dire. Number 2 please. Ate Besol. Turnover ako na rin na. Sa Leyte. Ah, papangita yung lugar. Wow. Ikaw may nakain na siya, turnover. Namudaugay, yung tutunglapan mo nito. Ang kaya gusto ko. Mara pagkalawakan, no? Kali din eh, may rugyo. Di man ko pwede nga wala ka o wala uban kang ano. Di ba na ogyo ni mga budget nga. Merong giniling, may paklay, may dinuguan. Tsaka chapsuy. Natingalo. Oo, ano sila. Ay, anak ko. May live din mo kanta ba na sa Kumang laki siya, mo siya signal. Ganyan. Ano? Ano do, ano? Nakalibre yan. Ikaw ba, anak ka gabi, di ba? Kaya gabi, di ba, anak ka? Lugait. Pumunta na sila, oh. Ano ang cellphone? Babay, babay. Si Papa lang ni Gwen. Kasama na si Papa. Pare, ano siya, pipi. Bingi pero unti lang. May naririnig, pag binabagtakan ng takip, nakakarinig siya. Ami ya. Lalaki niya. Yalay na. Mas, dala niya yung kotse niya, andito na sa sakay niya. Nagbaylan kami. Ah, okay. Dala niya yung sasakay niya. Ah, kung bag niya. Tignan mo kung saan sa napapadpad. Ah, naka-boyfriend ka dire. Maghahalap ka kanina pa ng cotton buds. Ayun, nagpunta na naman ng balingasag. Hoy, nila. Kasi, namimilis siya ng mga ano yung sa sasakyan. Kung sa kabal niya. Hindi ko nakabalo. Baka yung mga, ano dyan, mga tropang hinaguan. Paubos mo na yung rep magnet. Dito sa bukod na po. Pit ka nga.
Salamat ganin. Konto. You're from Manolo Portage Bukid na nila sa inyo. Amin na. Yung ano ko. Sombrero. Hi. Hi. Mga bahong Kenya. You're from Lasones girl. Natin ito ni aga forfeit. Ano man? Aga hold ang mga kauban. Sakit ko. Mga kamitin pa hold ang mga pangit na. Chato Bernardo siya sa condo for 3 days. May fish pan po, namatay lang yung mga ano, tilapia. Okay. Ayun na lang. Ay, Inday. Oh. Ay, maisa. Magandang araw. Besh, na yung mais yun. O, kanang mais dun. Yun na po yung gagawin. Ano ni... Wala na, nabawasan na ulit yan. Nabawasan na ulit yan. Nabenta, tapos kinuha yung 100. Wala na. Gagawin pong okay ni Mama ni Ate Charen. Thank you. It's DJ.